So, ayan mga bro, so welcome to another video So, magandang araw sa inyong lahat ah uh, Sasagutin ko lang yung nag-comment Kasi, ang comment niya ay Paano daw natin malalaman ang CDI Kung ito ba ay DC or AC CDI So, napakagandang tanong niyan mga bro So, paano nga ba natin malalaman Kung ang CDI natin, AC ba or DC So, ayan mga bro, so bago natin umpisahan Kung hindi ka pa nakasubscribe Subscribe ka na and hit the notification bell Para po lagi kang updated Sa mga videos na upload pa natin So, bali pala mga bro, ito Uh, gagawa muna tayo ng part 1 so pang mabilisan lang para malaman natin kung ang CD ay ba at DC wala kasi tayo mga brong sample ngayon pinagtatapon ko na yung mga pinagpalitan kong CD ay na 6 pins na 5 pins na 4 pins na mga wala naman sira na talaga so, hindi ko naisipan na may magtatanong pala na ganito Na ipakita ko sana kung yung actual para malaman natin kung CD ay <laughs> para malaman natin kung DC o CDI So, ayan mga bro. So, bago natin ipisahan, so tutugtugan ko muna kayo ng napakalupit na tugtog. So andito na tayo mga bros Gumawa tayo ng drawing na CDI Pagpasinsan nyo na maganda So mga bro Para malaman natin Kung DC or AC CDI So dito muna tayo So kadalasan 4 mga bro Ang kadalasan na 4 pin Ay DC CDI Pero hindi lahat ng 4 pin Ay DC CDI Kasi nakaka-encounter na ako Ng 4 Pero AC sya Kagaya nung sa Rakal 110 Ayan So mga Rakal user dyan So 4 pin Pero AC sya ngayon, para malaman natin, ganito kasi, kung hindi nyo pa napanood yung mga diagram ng mga CDI natin, kung AC o DC man, so panoorin nyo, mayroon na tayong mga ginawang video noon, so hanapin nyo na lang. Panoorin nyo para malaman daw, kasi hindi ko na, hindi ko na ituturo yung mga sunod-sunod na connection nito. Doon lang tayo sa tanong, paano malalaman kung DC or AC CDI. So unahin natin mga bro itong 4 pin So dapat alam nyo rin ang diagram nito So itong isa kung nakikita nyo Ito po ay ground ground. Itong isa, timing trigger or pulser. Timing trigger or pulser. Ito naman na isa, ito po ay papunta ng ignition coil. So, ignition coil. Tapos itong isa, so 12 volts switch. Ngayon mga bro, pagka ganito ang CDI nyo, 12 volts, DC siya. Bakit DC? Kasi yung supply ng CDI ay kumukuha siya sa 12 volts o galing ng accessory wire. Kaya masasabi natin na pagka ganito mga bro, ang collection ng CD nyo. So, DC CD ka. So, dito naman tayo mga bro sa pipe uh, 5 pins. So, ito ay ground. So, ito ay pulser. So, ito ay ignition. So, ito mga bro ay uh, galing primary coil. So, ito po ay uh, AC, car, AC supply. AC from stator yan. From stator. Tapos ito mga bro, dahil 5 pins, so meron tayong kill switch. Meron tayong kill switch mga bro. Kung si tingnan niyo mga bro, ang kaibahan nito, ito 12 volts, kumuha ng supply yung CDI na DC galing doon sa battery. kaya sa DC CDI or direct current yung nagpapagana doon sa CDI. So ito namang isa, kaya AC siya kasi yung uh, yung pinagkukunan niya ng supply para magkaroon siya ng power ay AC galing siya ng stator. Kaya masasabi natin na ito ay AC current mga bro. So, sabi ng ibang mekaniko, ah uh, pag malit daw DC pag malaki daw AC ganon o baliktad ba so hindi kasi ako doon bumaba mga bro ako na para malaman mo kung AC or DC CDI kailangan malaman mo yung supply niya kung saan nanggagaling kung nanggagaling ba sa battery DC yon kung manggagaling sa stator yun ay AC ngayon mga bro ayun na nga ito kaya naging AC ito kasi yung supply niya ay nanggagaling siya ng uh, primary coil doon sa stator pati mga bro yung 6 pin Uh, ah, kadalasan ng 6 pin talaga ay AC at 5 pins AC kasi mayroon silang kill switch at ang supply nila ay nanggagaling ng stator kaya nagiging AC so shortcut na tayo mga bro so ito yung tuturo ko sa inyo para talaga malaman nyo kung AC or DC so hanapin nyo yung stock nyo CDI at pag nakita nyo na mayroong kulay do na black red yun ay AC mga bro ganito kasi yun halimbawa itong 4 pins so hindi siya ito, ito ay kulay black-red. Black-red. So, ito po ay AC. So, ayan mga bro, ang isa sa mga technique para malaman natin kung AC or dc day tayo. So, ito, tuturo ko na sa inyo mga bro. So, purayin na natin ito. So, dito naman tayo sa ignition switch. So, sa ignition switch pa lang, malalaman nyo na kung ang CDA nyo AC or DC mga bro. So, dito muna tayo sa ac CDI. So sa ignition switch mga bro, meron yan apat na wires. Kung nakikita nyo, meron yang green, meron yang black, meron yang red, at meron yang blue ay black white. Itong black white mga bro, ito ay papunta ng CDI. Kung napansin nyo yung diagram natin kanina, yung CDI na 5 pins or 6 pins, meron doon kill switch. So ito po yung tinatawag na kill switch, itong black white. Na ito po, pag dumikit sa ground, patay ang makina. Pag dumikit sa ground. So pag putol yan, So pwede pwede nyo start yung makina So ganun lang mga bro Pag 4 pins ay pag 4 wires Pag may black white kayong nakita Yun po ay ACCDI mga bro Pag tandaan nyo ulit Pag black white yun ay ACCDI Ngayon Pag dalawa lang ito mga bro Pag dalawa lang ang connection ng ignition switch nyo Meron niyang red at orange Ayan. Pagkaganito mga bro, yun ay DCCDI. Mga bro, kasi wala siyang kill switch na tinatawag. So, ganun lang